Sikat na aktres na wala ng mahal sa buhay na magkasunod. Nakakalungkot na balita ito para sa mga tagahanga niya. Alamin ang buong detalye kaya tumutok lagi sa Get in Touch. It's really hard to handle. Ito ang napakalungkot na pahayag ni Kim De Los Santos dahil sa magkasunod na pagpanaw ng kanyang kapatid na si Edward at ng 27-year-old daughter nitong si Natazia Zildjian. Kapwa tinamaan ng COVID-19 sina Edward at Natazia. Binawian ng buhay si Edward sa edad na 47 sa Newark Beth Israel Medical Center sa New Jersey noong September 6, September 7 sa Pilipinas. Ang kanyang anak na si Natazia ay namatay sa kanilang tahanan noong August 18. Pahayag ni Kim sa isang kilalang entertainment column, Natazia was cremated. Kuya will also be cremated. Kuya passed away sa hospital. He was in the ICU for 3 weeks. My niece passed away at home na cardiac arrest dahil sa Delta COVID. Pag-alala pa niya sa pumanaw na kapatid, Kuya was always a star and kind-hearted. He loves playing the drums and he was a drummer in his church. He was an engineer in the hospital that he passed away in, Newark Beth Israel. He has 2 sons and a wife that are still living. Thank you sa mga nakakaalala sa kanya. Dating mga artista si Edward at ang kapatid niyang si Dennis. Naging miyembro sila ng Dots Entertainment, ang youth-oriented show ng GMA7 noong 1987 hanggang 1989. Nakilala sina Edward at Dennis bilang American Boys. Lumabas din sila noon sa mga pelikula ng Regal Films, kabilang ang Petrang Kabayo at ang Pilyang Puting 1988 at Penoy Balot 1988. Ang pagiging artista noon ni Edward at Dennis ang naging instrumento kaya pumasok din sa showbiz si Kim. Dinamdam din ng labis ni Dennis ang pagkawala ni Edward na kasama at kasabay niya noong pumasok sa showbiz hanggang magdesisyon silang manirahan ng permanente sa Amerika. Pamamaalam ni Dennis kay Edward, I love you, Kosa. Until we meet again. It really hurts to know that you are gone. I am so glad we got the chance to see and spend some time together before you went. Rest easy, my brother. At least you are not in pain anymore and now resting in God's hands. I will always treasure our fond memories together. God has gained another angel. Watch over us, Kosa. One love. Samantala, may matinding epekto pala sa pamilya ng ace photographer na si Raymond Isaac ang premature posting sa social media ng ilan niyang kaibigan hinggil sa kanyang pagkamatay. Dismayado ang asawa ni Raymond na si Jason Vicente dahil nauna pa ang ibang tao sa pagpo-post ng kanilang social media accounts na pumanaw ang sikat na photographer kesa sa kanila. Sumakabilang buhay ang celebrity photographer last September 3 sa isang hospital sa San Francisco, California dulot ng COVID-19 complications. Sa pamamagitan ng kanyang Facebook account, naglabas ng kanyang saloobin si Jason ngayong umaga September 7 tungkol sa nasabing issue. It has been 3 days since I lost the love of my life, my rock, my man. In silence, I read all your messages and condolence and support. These are all greatly appreciated and have brought me comfort during this most difficult time. Simulang pahayag ng partner ni Raymond. Ikinasal ang dalawa nito lamang July 15, 2021 sa Las Vegas, Nevada. Pagpapatuloy ni Jason, however, what is more heartbreaking was that this news broke out on social media less than 12 hours after he passed. We had hoped to get over the shock of his passing first.
Patuloy pa niya, words cannot describe the pain of losing a one love, a spouse. We also needed time to get our affairs in order. The premature postings have caused major financial and legal repercussions for us, compounded by the fact that I am distant from managing it in person. This is very disappointing and frustrating. Mariin pa niyang sinabi. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Jason sa malalapit nilang kaibigan na nakiramay sa kanila, kabilang na ang international star na si Lea Salonga na hinintay muna ang kumpirmasyon ng kanilang pamilya bago nag-post sa Instagram. Sa isang bahagi ng kanyang FB post, nagbigay din si Jason ng ilang detalye tungkol kay Raymond. He lived a full life, always pushing the boundaries to improve this world through his big humble hearts, creativity, generosity, and wicked sense of humor. Everyone loved him. I will love him forever. May our experience teach us all to show respect and compassion for the grieving family. Let them make the announcement when it is time, while our families and I continue to appreciate the love and messages. We ask that you all respect our privacy in these most tragic times, aniya pa. Kung matatandaan, nag-viral ang FB post ni Leia tungkol sa mga bida-bida na nag-uunahan daw sa pagpo-post sa social media ng mga namatay na celebrities. This is my official stance when news on someone's passing starts going around. It's happened enough times even pre-COVID, so let this be a reminder for the future. Until we get actual confirmation, we say nothing. And until the family makes the announcement, we don't preempt. Matinding paalala ng singer-actress. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.